Yun o, pang-apat na service po natin sa araw na ito. Ang pogi o, gandang lalaki o. Dito lang po yan sa bayan ng Sampagbian. Sa may ano lang, bayan lang mismo, sa palengke. Yan si Mocha pero na, doon. Right, tara, shoot natin. Pang ilang... Parang hindi mo na. Oo, kaya mo nang i-break ta. Kadali mo kayo. Ang lalaki eh. Yung mga corgi at saka pag ang pinakal ko. Yung focus mo ngayon. Kinagat niya ako. Yung focus mo ngayon. Free bike yan na free bike no. Yan, hindi ko yung papay. Ilang. Uli. Ako lang sila. Baka mo patali. Sir, wait lang sir. Ano ko gusto? Pwede sir. So malam po kay titigil sir. Hindi na po. Malaki titigil. Nailalak yun. Ano lagi yung ano no? Right. Yung isa pala yung si Juan pala yun. Si Gisis pala yun. Kanit may ilo. Kanin. Lakad yun. Alright. Ang galing niya. Makuha na rin yan. Bigat. Bigat niya ng kilos to sir. Hindi na namin ano. Yun o, pakapogi. Lakas ng drive. Proven. Taga Sampagbian po ito. Ang pangalan nito sir? Oli. Tambay sa Cebuana. Sabi nila, ano to? Tambay. Piling askal, tambay sa Cebuana. Gusto siyang makita dyan sa Cebuana. Sir, yung pangalan niya sir. Yan, lock and load. Iki may ulit dyan. Natitikot lang yan. Iiyak ka muna dyan. Ma? Wala, lumalaki na. Iyak na yan. Yan ang sarap. Ay, yung bilog, no? O, sir, pinapalaki ko pa. Ay, sige. Okay daw. Yung laki. Pero laki and load yan, safe one yan. Si Kisses nga, di ba? Yun, virgin yun, di ba? Virgin pa yun. Oo. Magaling ang aso mo, sir. Nag-aala pa daw. Oo, makakon kasi yan. Ilang beses na rin namin nakakon yan. Bait pa, pagkakita pa lang ako, gusto nang sumama eh, nung una. Ayun lang, madaling nakawin. Laki and load po. Walang hawak. Bilis, walang 1 minuto. Madaling nakawin yan si Oli. Sumasama kasi. Galing mo, ang pogi mo. With papers po ito, sir. PCCI na yan. Ayan o, with papers po ito sa mga gustong ano dyan, magpa-stud. PM nyo lang si sir, yan dyan o. Lalagay ko po dyan sa screen yung Facebook ni sir. Di para makuha si Oli. Sir, add mo ko sa Facebook mamaya, sir. Ay, naka-add kayo sa akin. Tama, naka-add na pala. Ay, lagay natin dyan sa screen yung Facebook niya para i-contact nila kayo. Wapo. Bakalawa na namin to, meron may sigisis, di ba? Ganda. Ganda niya, sir. Ang kamatch nito kay ano? Yung sorga nito, sir. Si Fish. Yung si Fish. Aba, anak ba ni Fish to? Hindi. Hindi ba? Saan nyo kinuha to? Taga Baguio? Sa Baguio din galing kasi yun si Fish. Si Kiwa, ang kanya. Kiwa. Yung sa Urdaneta, guwapo din yung Golden Retriever. Bago yun. Pero yun nga, ito pwedeng mag-home service to eh. Pwede. Diba? Kaya sabi niya, di ba? Pwede po, ngayon na. Mag-home service, Mabait. kahit 7,000. Ay, home service. Dadali mo pero. Yung nga lang kasi Hindi, pwede nyo pag-tricycle, big equan nyo. Sanay ba sumakay sa tricycle ka, sir? Sa sasakyan. Ay, big time ka pala, boy. Hindi ka pwede sa tricycle ko. Sir, paano mo yan? Hindi yung mga ibang client ko, sir. Ano, pag may customer sila na home service, so, sige, Mark, dalin mo na. Pinapadala na nila sa akin. Pag may time sila, ay wala silang time. Guwapo. Yun, no? Right, whoppings dito. How much the fish to ng Urdaneta? Para silang ano, may bib sa harapan. Yun, no? Kapalo. Ay, oo. Yan si Fish, grabe din yan. Talagang sumasayad po yung bib niya. Palaboy-laboy lang dito yan eh. Andyan sa labas pero uuwi. Uuwi pero yan. Kaya yung misis ko, gusto niya na rin magkalalaking Golden Retriever. Kaganda. Mag-iwan ka dito, sir. Doon sa isa kay... Ay, mas malaki ba yun, sir? Mas malaki yun. Pero mas mabalahibo to. Mas malibo to kaysa to. Yun nga, no? Parehas nga silang mabalahibo. Ito, ginugupitan ko to. Asan na yung... Bite to. Yung stud May ko. bite siya.
Sino yung isa dati ni ano ni sino yung isa dati ni Mocha? Yung lumaban na mayor, yung pamangkin, si Erpe. Ay, si Micaela. Micaela. Si Micaela pala. Malalaki din yan sir. Oo. Tropa din. Malaki pero guwapo to. Malapad to. Oo. Mabalaybo pa to. Oo. Yung sa kanya makulay, dark. Dark at Light saka may light na rin siya pero hindi ganyan. Parang kay Aldrin lang Tingnan mo tayo, ulo sir. nito, ang laki oh. Malaki to sir. Pero ang ganda ng kulay ng bike. Okay. Yan mo yung mga balahibo niya pag talagang kuano. Oo, Ito, ano. hindi ko na pinahit tong mga inahayaan ko lang, nakadalawang hit na ata sa akin Ilang pa mo? Oo. Ang problema namin sa friends kasi ano, CS kaya naghihintay kami Ay, ng isang- si is talaga siya? Hindi siya nagno-normal? Wala pa. Hindi kami nagno-normal dito. Sinasabi nila Oo, mahirap sumugal kasi sir. Talo ka eh. Magkano lang naman yung CS dito? Sabi mo lang 9,000 o ano? 9,000. Eh, magkano yung papi? Nasa 25 plus na? Mura ang price nyo sir. Hindi yung mga standard. Pag lilac, nasa 50 kami. Kaya nga. Mura pa nga yung lilac nila eh. Ang mura na lilac nyo sir. Dapat 60 eh. Hindi kasi pag sampab yan, hindi namin tinataasan din lang. Tsaka nakikita namin dito. Alright. Abala, kuya. Yun nga yun, sabi ko yung parents nun, Brindle. Tapos sabi nila, hindi maglalabas yan, Brindle na nanay. Kaya parang patunay na rin namin yan na Oo nga, Brindle naglabas ng kwan. Brindle. Yung sinat ko nakaraan sir, million na French Bulldog. Mga maligawan nyo yun. Sino yun si? Nard C. Yung sinat ko sa Facebook ko dati nila nyo. Nasa 2.5 million yun. Derek siya sir, Derek ng California yung aso niya. Yan. Dinadala niya lang dito. Yan siya, galing sa China yan. Inuwi namin. Ay, Derek din yan. Inuwi namin yan. Oh, Derek din yan sir. Oo. Basta ako. Sinundo namin sa Mahal airport. din yan sir. Sinundo namin sa airport din yan. Yung sa kanya naman sir, Brindle Blue. Yan, lilac Ayan, lilac tan. na massless yan. Oo. Ganda, gwapo din yun sa'yo sir. Dami palang dito, gwapo na French Bulldog. Prince Bulldog kami dito. Prince Bulldog at saka kwan sila. American Bully. American Bully. Ito hindi naman talaga namin binibreed to eh. Oh, askal to. Kung namin yan, family dog kasi yan, hindi namin kinukulong. Ang bait nga sir. Oh, mabait yan. Parang askal lang. Hindi nga tumatahok nung... Asong kalinga na nandiyan. Di ba nung pagpunta ko dyan? Kasama sa family picture namin yan eh. Hindi tulad ng mga yun. Kasi yun ang binibreed namin talaga. Oo, mabait na kasi tamo. Family dog kasi yan. Yun nga lang, naninira ng mga sopa. Oo, sir. Normal yan, kahit chinelas, gawin niyang yan, Peter. Marami na kaming nasirang sopa dyan. Who let the dogs out?